Agahapon sa kanya kay cheers. Naman yung mga apo daw. Memories. Sikuan, ngay. Ay, ito tali ka nagatiyo, gawat. Gabidyo na po ko ha. Pansit, anaya, pansit daw. Happy 37th anniversary, Day. Happy 37th. Ito naman di ano yung mga original na. Bilhin din, no? Si... Lingi sa Reg. So, we're celebrating the 37th civil wedding anniversary of Judith and Bobo. Yes. Boodle, Boodle, Boodle. Thank you sa mga sponsors. Update. After 1 minute. After 1 minute, naguba ang Boodle. Okay, lamig kaayo ang 4 seasons with melon. Watermelon. And after 3 minutes, mo na ni nabilin sa budol. Yan sa Bagyong Judith. Bagyong Judith. Wala na gyud. Alam yan ng Bagyong Judith. Mahal naman na si Judith.